Magandang araw mga paps. Ngayon ang papakita ko sa inyong problema ng accent. Kaya mga ka-accent dyan, ito ang usually nangyayari sa accent diesel. Ito siguro mga 3 to 5 years mangyayari na to sa inyo, sa unit ninyo. So itong akin mga halos mahigit 5 years na. Ngayon lang siya bumigay. Ang sinasabi kong bumigay, ito ang mapapansin ninyo. At buksan ninyo ang inyong radiator cap at makikita ninyo may halong langis na. So, ayan o. Bakit ganon? Kaya importante sa atin mga paps na mag-check lagi ng makina bago tayo umalis. Ang unang titingnan nyo dito is yung reserve. Ito, napansin ko, pag tingin ko sa reserve, dapat lagi tayo nandito sa level. Nakipansin ko, hindi na coolant ang laman, kulay itim na. So yun ang sinyalis na may problema ang makina natin. At double check nyo, kaya nga niya, makikita ninyo may langis. So ano yung naging problema nito? Sa ibang shop, ang sasabihin nito, may problema ka na sa overhauling gasket. Ang mangyayari, top overhaul agad. So wag muna tayo doon kasi ang tip ko dito sa inyo, pag ganito ang nangyari sa inyo, pag hindi naman nag-overheat ang sasakyan, huwag tayo agad pumunta sa overhauling dito sa cylinder head, no? I-double check natin lahat. Para sa akin kasi nakagawa na ako ng ganito. Ang usualing bumibigay dito is ito. Yung oil cooler. May oil cooler yan. So hindi ko lang alam kung maaabot ng camera ko. Mamaya papakita ko sa inyo yung aluminum na ito. Yan yung oil cooler. Ito. Hindi makita pero mamaya papakita ko sa inyo. Yung oil cooler na yan, initially, yan ang posibleng dahilan kung bakit naghalo ang tubig at langis sa inyong cooling system. So dito muna tayo. So papakita ko sa inyo mamaya pag nakalas ko na. So ito isang way kasi ang mangyari dito talagang ibababa ang radiator nito. Dahil puno na ng langis ang radiator, kailangan linisin. At pati yung sa papasok ng block. Yan. Kung makikita nyo yung thermostat, may halong langis na rin. Ito yung cap niya. Yan, may langis na rin. So pati yan, babaklasin nyo yan at lilinisin para ma-drain niya yung pumasok na langis doon sa may engine block. So yun ang proseso nito. So magpapakita ako ng mga pictures na kung paano ko ginawa. Okay mga paps, so ito yung sinasabi ko na possible. Hindi naman possible. So ito talaga yung cause kung bakit humahalo yung langis sa tubig ng radiator. So ito, konektado kasi ito sa oil filter. So ito, dito nag-leak na ito, kaya tumatago siya sa cooling system. Ito yung tinatawag na oil cooler. So ito lang yung papalitan. Ang titingnan nyo lang dito, yung isa sa titingnan nyo, yung dipstick. Pag sinot nyo yung dipstick at hindi naman siya nagkulay gatas at purong langis pa rin siya, so walang problema ho yun sa makina. Kaya lang humalo ho yung langis sa tubig ng radiator sa cooling system dahil po yan dito sa oil cooler. So ito lang po ang papalitan ninyo. So kailangan nyo din baklasin ito, itong buong assembly na yan. Andito yung banda, ayun, kung nakikita po ninyo. So meron yung may o-ring yan, gasket. Yan lang ang kakalasin ninyo. So yan ho yung gagawin po ninyo. Medyo madami-dami din kakalasin kasi pati po yung yan yung radiator kasi kailangan din natin yung linisin. Kasi nalangisan na rin po yan saka yung mga hose niya. Kagaya po nito, yung mga hose na yan po, nalangisan na po yan. At dito po sa thermostat, kakalasin natin yan at lilinisin din natin. Papunta yan sa engine block.
So doon sa loob niyan may natira yan, may mga langis din po yan. So kailangan din po nating linisin bago po natin ibalik lahat. So yun po. Yan po yung cause ng paghahalo ng langis sa tubig ng radiator. At makikita nyo din po yan, aangat po yan dyan sa may reserve. So mga paps, so yung nakalas natin yung oil cooler, ang ginawa natin, nilinis natin yung pinagkakabitan sa kanya. Ayan, nilinis natin yung loob niyan, yung mga langis-langis. At yung syempre yung mga importante, yung mga hose, yan, na dapat matanggal natin yung mga langis niyan sa loob. At ito yung sa radiator cap, yan. At yung oil filter assembly, yan, linis din yan kasi naghalo ng langis sa tubig dyan. Radiator cap, yan. Tapos yung hose, itong reserve, yan, importante kasi kailangan matanggal din ang langis niyan, malinis siya bago tayo mag install ng itong papalitan natin na oil cooler na to. So kailangan lahat ng langis, pati dun sa may engine bay, madrain natin yung naghalong tubig at langis dyan sa loob. At itong radiator din, ito kasi na-assemble ko na siya, pero ito nalinis ko na yan hanggang dito. So binaklas ko ng buo yan at nilinis ko siya. Kailangan din talaga madrain yung mga langis sa loob ng radiator. Kailangan malinis na malinis yan para pag maglagay tayo ulit ng coolant, wala nang hahalong langis. Mga paps, ito ngayon dinidrain na natin yung mga pumasok na langis na tubig sa langis at tubig sa block. So yan, nakikita ninyo flowing po yung tubig palabas. At i-check natin kung meron pa siyang kasamang langis. Dapat ito malinis na siya, wala nang halong langis yung cooling system. So ito yung ginagawa ko dyan, dinidrain ko talaga siya hanggang sa luminaw siya. Kailangan yung linaw niya ay wala siyang kasamang langis. So pag nakita nyo na, kahit kamainin yung ganyan, pag wala nang kasamang langis, so pwede nyo na siyang itigil na at ibalik na yung thermostat. So ganyan lang ang proseso ko dyan para malinis ng mabuti yung mga pumasok na langis dyan sa block. So yun, pag natapos na po yan, saka ko po yan ibabalik. Paps, ito pati yung yung tubig na pumapasok sa EGR, kailangan madrain din yung langis dyan kasi dito sa thermostat may may connection yan. So possible din na pumasok ang langis dyan at pupunta yan doon sa heater ng aircon. So ito, babalik yan dito, papasok sa block at nakikita nyo lalabas dito yung tubig. Yan, isa yan sa dapat din na matanggal ang langis. So ito ngayon naman wala na namang langis siya, malinis na.